At magbalik tayo na naman kay Katamong Vlogero Podcast. Yung sabihan tayo ngayon, medyo mapali-paliya pa at talagang makakabigla. Huling pila ng oras, nararakap ng dapat dandakpan. Korean Town. Ita bang kayo di pare? Tang milyaring Korean Town eh. Wow. Kening friendship. Ita, nung nakik-checking video, inold up de kay bat Beryl de. Ngayon dakal sasabi, linaban niya kano kasi yan. Hindi naman linaban eh. Nung lalawin may bala magsabi mo siguro, kanya rin itang passport na, or itang mahalagang documents. Just the passport, na siguro, or something na mga nita. Para bilidan eh, makanya. Oo, oning tambing niya Beryl nitang kay. Iting kaya ngayon eh. Iting makatakot ngayon eh. Par kasi, nung lawin mo na rin karing news feeds na mo kayong Facebook, wala mo, ding manual tap talagang makamatay na lang ngayon. May sinamong mamaten eh. Wow. Nung kapilan merakal kay, merakal CCTV, mas may silang matrace, ngayon nila lalong may tapang. Pine. Dapat mas kaya ka mas taloti ka Itang medyo balo mong pag-chemerakap ko man masyadong mabayating kaya ko mabayating kaso ko mga yan. Kung ningali may tapang lalalo Wala make upgrade no rin kaya mo naman ngayon rin masasamang loob bada ka rin Yung pagtakanta mo kayong milyari kayong Korea Town pa. O ating linwala video kasi, ita naman kiklaim na tutuita pero ita yung makasulat kitang video na metong alauna. Kaya ba alas 3 siya pa din tanging ambulansya. Ito yung masakit yan. Ing pikakain mo, edi ka naburing pagalo, itang may baril. Ing punto kasi ka rin, pag may pagalo, gagawin mo ito para kareng may aksidente Kareng aksidente. Kasi tangating fracture makanyan. Kasi ita kaya ito tangating fracture makanyan. Kailangan may talagang gagalon para na magkahit ang damage pa. Lalang damage. Pero nung barilya makanyan. Ako pinaaman ng kupin, kitang paling ita, alauna hanggang alas 3. O nung kaya ka, high blood ka, makakira ka rin, hanggang may baril mateke. Wapin. Kita mong higit kupin. Kapali. Alay man, edi man din ng kauno, nano pa man talagang rektan kapali ita. Isipan mo. King semento. Den migdarami, den may magdarami, matamad lang magdarami ng alauna hanggang alas 3. Magdarami lang, abak. Kapali. Kita mong paling ito, Ariana Kabalat ma-dehydrate ka rin. Kung baga, dakal factor may contribute ka rin para mataya talaga itang may baril ito. Alwa mo itang pangabaril na. Karakal kaya ka rin, pakaliling emergency kaya. Yating pang migoper ka no para kaya. Sa Ken, idalata niya kayo, ning sabi daw na rin polis, sabi da akakita mo ka rin comment. Sabi da na, gagalo na do, panahinding ambulansya. Siyempre, bilang bystanders, higit mo na polising magdesisyon. Siyempre, matas kasing respeto. Siyempre, yung respeto tamo rin kapulisan, matas. Ngayon, nung nano itang kumandang sabihan bilang civilian na bystanders, itinggawan mo. At saka alanganin ka rin pinkasi kanita kasi sinabi na ng pulis. May gagalong ka ba't gelo, may poto. Potay, ika pa yung sangkanan na ka rin. May kasuhan ka pa. Ito yung masakit ka rin. Para Sunday ito Sunday milyari ito Sunday yata paro. Yan, yung kaya ka rin. Di ba kitang BPI at yung security guard? Natin security guard ka rin. Pwede kasing dakal mag-comment mo na sabihin na yung security guard ka na do. Yan naman kasi on the spot, kabaril ng mga kanyan at balo mong tampingin kay. Ating time na masyak ka talaga Malito ka, milako na itang kay, milako na itang kay criminal. Ing kay mo rin Ken, para nakapanggang yan data. Ang 72 hours, sana ning kay, mayor. So, 72 hours na yan lalawin men Oo. Mag-72 pa. Mag-72 na yata. 72 kasi alas 3 Bali, anyang kitang post. Kaya tayo palang harap na nitang gaya na itang Apple massage. Apple massage. Tapos yun tayo talilinasin ng BPI. Ipa-massage na ata rin pare. Bala ko pa sana pare. Patalumbal ka rin pare. Panayan lang ang jerk. Tingin punto mo rin ka rin pare kasi malatiyabag itang ideya na malatiyabag na ng assurance mo at yung pera ito. Boris sabihin natin ng malami timbre yan niya rin. Boris sabihin verified kaya talaga itang prospect talaga malabat na makanyan. May paryari lalo na siyempre nung magkaya kang makanyan lalo mo rin nung kaya tsaka barilane itang nakaman sigurado na nung kapalit na pingwaking bagay ni kaya ba't leko kay bing tao mong makanyan nano ba yung lamanan ng bagay ni para siguraduan kayong kaya tapines siguraduan may mataya si barilane pura sabihan
talagang makakaya. Maka-mindset Yan naman na pati. O, pipilit na rin aliwa na kasi linaban niya kanu dahil midyan Itang matapos kaya na makipagbuno, ada mong makanyan Aliya, linaban. Pilang kembes linawi itang kaya. Makatalakad siya mo. Parapatin niya sasabihan. Siguro pinmakisabi yan na atin niyang kukunan kitang bag. Maski ID mo, may palayarin na kanyan. Kasi importanteng passport pa rin. But ito, beryl niya. Siyempre itang akbong. Ngining punto ka rin, degad mo ka. Nung de pa rin harap pang ngining ginawa ka rin. Detang coaching makapaligid na linabas, detang ating makasigurado tinang kaya rin. Camera. Tinang camera rin. Pwede mong nakuha ka rin. Pwede mo lang i-trace ka rin. Tsaka ngini CCTV, pikonek-konek mo lang mo. Sagli, matracing tao Oo, basta panigobran talaga. Pwede yan. Nyapin nanti mo, ikaw ken. Tamo CCTV ken gulutay ni. Pagsetting milyaring crime ken, liable kung mamiyay copy ketang kaya. Tuki-tuki dala ka nito. Patse inyad na ning kaya mo. Ning kapulisan mo. Tuki-tuki la rin. Nyapin nakapagtakapin bakit makanita ka bilis sa kaya. Usually, makanyan na pilan mong kaya, pilan mong oras, pilan mong... siguro kabukas mo dapat. Kaya dito, may trace nito Kasi mabilis ka dapat. Dahil ngaliwa kasi mabubura la rin kahit King CCTV 3 days mo kanyan or 24 hours. Siguro mo kanyan. Makakaila. Pero itapin pa niya. Yung malilyari ngayon, maragulin impact kasi garing tourist kaya katamo yan. Kasi imagine mo, itang kapag obra ko par, dati yung guy, Kenyang Korea magobra dati. Tapos syempre, akaka-message niya pa itang boss na makanyan, Kenyang Korea, tampi pag-obran da. Itapin ka no, may chat-chapping ka no kaya na ano ka nung milyari, kaya tang meeting ita. Supposed to be ka, nureta nga anak na dapat magbakasyon lagi ni King Philippines pa eksaktong lugar na kini pampangala magbakasyon. Pero dadala na yan Philippines. So, totoo naman yan kasi daming buong kay. Deta ka nung kay deta ka nung ticket although paid na lang kaya mag-cancel na lang kaya na lang bumunta gini. Philippines pa, buong kaya. May daming kaya, may daming buong Pilipinas. Ting masakit yan. Masisira tamo kaya natin. Tourism, masisira. Tinatanong, siyempre, kababayan tamo kaya ning lalo na kayong makalapit kayong Clark, Sapang Batu, Margot, Mabalakat, mga yan. Ilang kaya rin talagang managit ang tamo kayong kaya kini, garing turista nga rin. Turista. Yan, ito mo, yan, sample na mo, ining pikes kape nga, ining coffee. Yan, di na alam kaya, ining ibandigan, Korean, di na rin magobro. Di na rin dininatang obro. Filipino. Kaya makasaw plus somehow. Although, ating issue ketang kay, ating group mo rin kasi na dalarin buri rin kay, foreigner ang kay kasi mamuktot lang ng babae, kay ba't lakwan dala. Ating mo rin advantage kasi, tatapintang naman gana-gana makanita kakarok, naman gana-gana makanita kalibi. Naman nagdengaliwa kini, chula kini para magnegosyo, wali para mamuktot. Tutuita. Although ako may kapi lang kung boss mo rin na Koreano. Mga libi lang. Kaya tinang chicks. Wapin. Ako nalabanggitan sa bagay, kambagitan mo pilalalagyo naman din. Para pares lang mo ng pelikula na pong lagyan. Pati sinabi mong Mr. Park, Mr. Kim. Akin na rin to. Para pares la rin to. Nanilaging boss mo, Mr. Kim. Ang kaging boss ko, Mr. Kim. Mga kanya, nanilaging Mr. Park. At yung partner, Mr. Park. Kanong mga kanyan. Park or Kim lang. Pare-pares lang kay. Nickname ang pong lagyo rin. Wala pang higit kay Mr. Tolentino, Pare lang mga yan kay na. Nakanitahin kay. Ito, matagul yung kay, kaya katama matagul yung effect yan. Lalo na ganing kaya katamo. Siyempre, yung mayor, mga yan, siyempre, kaya mo naman yan. Bituturan larin. Ding makaluklok, hanapin. Itayapin ni kay pare. Ninoy. Kaya na nyo lagi tayo, oka. Tatagal mayor niya mintayan na. Nasabi na par. Mintaya, kaya medyo... Siguro niya. Medyo kaya mo kayo. Ba't dininundeng dramatic sounds, dramatic kaya. Siyempre, itang, bahal mo na politika niya, hindi niya kaya, trending niya. Yan naman sasabihan kong mintaya ka rin para mamuliti ka. Siyempre, trending niya. Yan mo ay lakoking isip na ng tao ito. Tanong nga naman yung trending, ordinaryong Pilipino, karakalmi nga baril kayo niya, timbang video na may lintong atin memolitika. Siyempre, nung mag-trending ka, yan yung kaya, yan yung advantage na ning kaya. Yan yung advantage na ning medyo mag-trending ka, hanapin. Kaya mo na kailangan ng makanyang klaseng palyari para mag-trending ka po.
Masanting talaga yung kaya par. Ngayon, side kaya tayo, side content challenge siguro or side kaya tayo. I-side topic. Yung kaya kasi pa mag-trending. Kaya yan. Mo, good or bad. Minsan sisikat ka. Balo itang kaya ngayon eh. Akaling mong kilagyo pero babae sinikat siya. Itaping sinabi ko na itang kaya. May sexy dress yata kayong graduation. Ito makabacklash yata yun. Par, 3. Kada views na ngayon pilan? 33 million. Million yung views na ngayon Ito mo, on the spot makakaya. Monetized. Wow, alayaring guide, alayaring bigat hanapin. Alayang bigat. Ngayon nung ma-monetize ito, bawi. Kaya lang yung problema ngayon kayong Facebook. makanita ka kamal, mami. Isipan mo ako, may kakay ko mo. May kita mo itong kong podcast. 256 at bala makanita 256 tindahan kayo. 256 may kakain na ako, may 16 pesos na ako. 16 pesos karitak na mo nita pero madagul nita king makanitang views. Imagine mo, kita na mong kaya, sabi mo ng 300 jita king YouTube na. May 300 jita ating ang 16 pesos na. May 3,000 niya ating ang magkano? 160. May 30,000 niya ating kang 1.6. Nung may kaya may 3 million ita, di ating kung magkano? 1.6 maging yung 16,000 na. Kanya YouTube yan YouTube ito. Pero king Facebook, king Meta, makaya. Matumal. Makanita ka kamal. Kasi depende mo rin kasi kumbaga king Meta, metumal ngayon Kasi dati medyo okay naman. Okay naman kasi masanting laring ads. Yung problem kasi ngayon king Meta, detang manalbe, depende king kaya. Hindi mo, kami, kaya niyaban nyo kami. Dating linwal ads kaya kayo. Itang linwal ads, depende king kaya mi. Depende king niche mi. Kunwari, high quality lang rin manalbe kaya kami, igatamo kaya ni Blagero, 30,000 lang mo rin manalbe. 32,000 lang rin kahit mo, followers tamo. Pero nung quality lang rin ang tao nga rin, alam mo itang basta-basta kay, interest da kay Facebook, kaya kunwari na yung interest da forex, financial, real estate, dending mata sa mamayad Pag data rin interest da, mas kanyang kaya mi, ads mi. Kaya, depende ka rin tao, ka rin niche. Kaya rin ang mag-content creator na kaya. Content creator na sub for sub, follow to follow. Sigurado din kaya da rin, din kaya, kung makiramdam kayo na Pag may ipag-sub to sub ka, engage to engage, sigurado rin kaya mo, followers mo, butaw la. Usually, ding ads you can, detang kaya mo. Deta magic sarap, deta mga niyan. Pangkaya ko mo, itang pang masyadong malating bigayan hanapin. Kaya ba't apin din mo muna sasabi wala nang kita sa meta, adang mga niyan. Wow. Imburi ko mo sabihan, naning balo, bala mo itang pakit mong mga nito, wala nang kita sa meta, pero naning balo da talaga. Nuno nila mumugot facts babasi about mo king karelang kay. Siyempre naman, nanong pagmulalanan ng meta kaya anong ingpanay mong content, itang gagawang waldoldo. Kasi na masyadong uso itang kasing daily vlog, depende ya mo rin nung yung tao mag-daily vlog, sikat yun, itang atin nga patunayan. Pero nung yung mag-daily vlog, kumbaga, masagit yun, reality bite sana. Nung yan nakaman talagang prominenteng tao, kahit ang sikat na athletes mga kanyan, nung mag-daily vlogs ka, medyo sablay ang bahiran Yung kaya ngayon kasi yung meta, kalupa namin gagawin may podcasting. Ngapin nung makauna tamo, makauna lang rin aliwa, ngapin na yung tutuking meta, podcasting. Bakit? Yung meta, yung YouTube, malinamnam niya ka rin makabang videos. Malinamnam lang, kalupa namin podcasting. Kaya ba takakit na pa yung mga niyan? Yung meta kasi kakakit na yan, itang ating kang makalto, Mike. Ating kang makalto nanong para penal yung kaya mo na akakit na yung kaya, akakit na yung quality na ng video. Kumbaga, depende king sa bentanang lang mababasa na nung makanano yung ka-effort itang metong nga content. Kasi nung just another content creator ka mo, itang ating kang camera, kinaya mo, lalo na yung kaya ngayon yung meta, ang po yung YouTube, akakit na nung niya bating kaya mo. Kakakit na nung ako niya bating content mo na yung content mo, may upload checking pibata na camera pibata na cellphone niya mo. So pwede kang mag-trending pero itang panakitan mo yung palyaring ngayon mga nita kakatas. Kumbaga babasiya mo rin par nung rin nakaihilera niya. Ngapin ngayon kasi mas kinanino pwedeng mag-vlog ako ulit-ulitan ko na
mas buri ko pang mayaos kung podcaster ang pong forex trader kaysa kitang vlogger or content creator. Kasi minsan makakarinig ng salita ito eh. Ay, vlogger, ada kaya bala mo kaya mo Medyo gasgas na kasing vlogger pare. Vlogger, Siguro basta tating kang camera kay may vlog ka. Binidyo mo, nano mo, wala namang alalang value. Di na tanging bigat na yan, ayan dila ko, kanya magkumpisa na pare ko, yan, vlogger, di ba? Ating ka talagang story nga, Alvin eh. Oo. Kaliwait ang ninano ka mo eh, menik ka mo kayong kaya, kinuha kang kapaya. Kay ba't? Binlag me. Uy, ito. Naning sense na nita. Maliban na mo, nung tinakalag yung Pepalwal, kalupa ang Romeo Katakutan. Kang Romeo Katakutan, Romeo, kaya makaing, kasi kaya makaing pagpesa, siguro. Romeo and Juliet, Romeo siguro niya. Oo. Di Romeo Katakutan, magaling niya kayong kaya content. Bakit? Pichap-chap-chap na lang rin. Kaya pibitin-bitin na lang eh. At yung nga siyempon kanita, may nikya mo kitang posti na nitang gagawa ng nanita, itang nanong negosyo na nita. Pare, itang kaya yata, gasoline station niya. Wow. May nikya kitang may itong posti, kaya ba't binidyo di eh. Itapin, ining nga man nun ko par. Pacheti nakalagyo, numano ka mo. Camping gun. Migluto ka mo, makabidyo. Albenda rin tao yan. So ka rin niya lulupit ang mag-daily vlog ka, nung nakalagyo na. Pati nakalagyo. Ngayon eh, okay rin naman tang mananam ka, hanapin. Mananam ka. Talo pagkakatamo, tatanam-tamo na. Tanam-tanam-tamong makanyan. Ngayon, iratang tenam-tamo, high quality lo. Worth it lo para balikan dalo. Pero nung maskiting ka lagyo na detang tanam-tanam mo, may menos kampanti, menos kambrit. So, hanggang balikan dala, wala mo rin kaya eh. Alam mo rin mga skip ka mo. So, ikatamon tiyan, kalupananin kay, metong yung halimbawa, itapentasini ka ta sexy, balikan tungan din video na. Elbenda la, mera kalya views. Yapin niya ni nga man ng kung tuloy-tuloy ka mo, kaya lang, kapang tuloy-tuloy ka, nung tinakaman na option na pasikanan mo yung kaya mo, quality mo. Sikanan mo yung quality mo. Kasi nito, balikan dala man, sulit yung kamagkahay ko, May karing karing singer, di ba? Ito, panikandaran naman example ng kay ni Mike Zuckerberg. I-Beyonce pingano. Wow. 200 songs. Baya may baititang Halo. Tang kanta ng sinikat. 200 songs. Pero itang 200 songs sa reta quality lang ang gawa dito. Ngayon, balikan dala rin tao. Hindi, dakalya views keng ka. Dakalya stream keng Spotify. Di ba, panakita nita na. Ngayon, maski 1 million na rin gawa mong creation. Tapos, kaya niya, low class na laman par. Siyempre, bottom, makulami pa yung... Makulami, like, nakabalikan. Nakakayan, mali mo, subscribe la po. Something da rin kahit mo, migaliwa ka nish, ne? Something da rin video na niya. Kapabili ka dala, retang mo muna mo, kaya lang mo. Retang kakupalan lang. Kumbaga, kalapanti lang mo pa. Wow. Ito, makanya ning kay, ito yung netong tanga pulot. Masanting ka bang mag-build na kasi santingan mo na lo. Although, in process, pwedeng manigaral ka rin mo muna mo, ne? Kaya ba't tuki-tuki, sasanting lang, hanggang talagang nakuha mo na yung timpla na. Alaran mo munang bagay kitang balanggawan mo. Ibigay mo nga ning eganagan ng effort mo. Minsan makakaya pa kasi, makakarok pa itang timo na yan, binidyoke ni. May nakit pong kaya, may nakit pong panas, binidyoke. Tsaka in-upload. Bala mo kada kaya mo, kada galo mo, ating sense, itang kay ba't yapin binidyoke yung panas kay ba't in-upload kayo na. Alayang sense. Makakarok pa ito eh, itang wala na yung mga kakwenta-kwenta, ini may skip ka, lalo ka matatabunan kayong kaya na. Kayong algorithm. Kasi kada upload mo nga lang kwenta, meto yan tao itang sasabihanan mo ka rin na alang kwenta yung video ko, mo na panel ben. Bala makanita kasi, kunyari, igit na itang video mo, alang kwenta. Kaya ba't? Di kasi kaya na mo itang scroll up niya mo. Ngayon ni ganito, ating katang managit katang umeto mo na ng video, kaya ba't sinabi na kalagyo katang kayabe mo. Ay, balo mo yung kaya ngayon ito picture na, ay, alang kwenta yan pare, elaman kaya rin, Biya, pinadami lang. Mag-build kang kaya kanita king algorithm. Mag-build kang ining tao ngayon lagi din mong i-scroll up. Alalang kwenta rin kaya na just another vlogger yan alalang kwenta, panaya may scroll up, nire-recommend ng mga yan. Kita mo. Pag kaya ka na kami recommend, ito, talagang kailangan gawa kang
gawa kang video na talagang ika-trending mo. Makanita na pasakit ng pasakit. The more na magpalwal kang low quality, naman kasi porke high quality yung pang video mo. High quality yung content mo. The more na magpalwal kang low quality content, lalo kang ibabawon keng kay. Itang sabi da, consistency is the key ng mga yan. Depende mo rin keng pang-consistency mo. Sabagay para, sabi mo yan, kanya mag-umpisa na parang Darman Man, alaya pang 1 million followers na yung ayang-ayang ito. Pero ngayon nung lang mo ding video to, pa-quality ng pa-quality. Tapos, quality. Patas siya, dapat kahit pa-improve na kang pa-improve. Diba ding pika-character na rin, patagdag lang patagdag. Darago na talaga yung grupo daw. Ako maswelo ko kay nga ba ako ngayon aside king susuporta na ako, siya pa na yung vlog niya. Lunto na as bala mong director ang pong manager ko na, binawal na ako muna yung karetang karetang content kung walang kwenta, kalo paretang i-review kayong kabud ko niya i-review yung tuna. Ninong interested ka rin, hanapin. Albende man, ditak mo. Scroll up ka rin. Tutupin naman bakit kaya papin naman ni-review yung tuna ba't patang ating kong review yung dati ko nang iniisip yan, itang mag-review kung chichirya, kung makanyan hanapin ka mo, anong makanyan, mas kinino pwede salin chichirya, mas magtindayang bagok, magtindayang asin, mo na kailangan tangal bengke, panano yung kaya review na niya kailangan sing balitogang makanyan. Kumbaga yung lulto par, not special get ang gagawin mo. Nyapin na akong may biasa kong makiramdam kayo kasi kaya mas prone niya karetang albelbe. Mas anting makiramdam karetang panimag. Ako kasi na akong mga alben ko, karetang mong kingilid ko. Nyapin niya, nagtimo minta kaya kain may pasa yung nantang minta mo kanyang pikes yan. Kinaya mo for the sake of kasi dual purpose, kailangan ng marimlang shake kung paya rin ipa na mo naman Sinali kaming itang prop ang nito. Seba yung muning seba yung muning review. Kasi malambat kunyari buring buring i-review ngayon Sali king hula, minta kitang Fontanillas bulaluan. Another video na naman to. At least dakal niya par. At saka ngayon mag-trademark kung pare. Poetic vlog napindit. Ano nga pansinan nila, rhyme by rhyme laret ang gagawin ko. Tilang niya par. Kalupa kang kabulakboy atin niyang kahit ang kailangan natin kahit something special, something unique. Kumbaga, something na patsedimdam niya. Nyapin ako ngayon pag dimdam na itang unya ng mga niyan. Ating good morning. Unya, bala mo. Bingot siyang gagaga. Natin yung kakaipuan. Poetic kasi. Pagkayari may sinabing metong salita, panay hindi tang tutuki. Nyapin albending mayari Ikip ko, pansin ng kumanibatan niya may poetic vlog kung makanyan. Metasing retention, at dakala manari. Kasi, abangan daw ang next word mo Aliwa mo yung video yung albenda, pati tang audio, pakiramdaman daw. Yung namin next mo sabihin, lalo na kapampangan yung vlog mo. Diba? Nanya kayong tutuki na sabihan nila naman yan. Ito pala mo, duwatan topic kanyan duwatan topic. Technical pongkay, par. Technical king mga na mag-trending ang pongkay. Yan, nanita metong itang Korean na milyari. Itang milyari kayong Korean. Ang ganagi at tutuging kahit tutuging video mo siguro. Pisabihan mo yung mental health. Mental health naman mahalagang bagay yan. Okay? So, see you kayong tutugin tamong video. Alright.